Basta mga kawaray. Bisa mo yung mga kita dito to. Nagano ko. Ang putik na yung rush. Ano mo yung cellphone mo? Marapamot yung cellphone natin ko. Yan yung cellphone ko lang. Ano sa cellphone mo dyan? Lagay mo nga dun. Sa cellphone natin. Akin na yung ano, para mo ko. Yung stand. Para mo ko stand. Wala akong magawa eh. Yan na, naka-live na ako ha. Eh. Uy, shout out Brian Abinal, shout out. Madilim no. Dito tayo sa ano. Huwag ka nga takbo-takbo. Shout out kay Brian Abinal. Reverse cellphone ni ano. Ano tayo magawa eh. Lang tayo ngayon. Mark dyan. Likot mo. Uy. Ah, wala. Kunti pa lang tol. Ilang dollars lang yan. Revenue ko. Nag-live lang ako. Walang magawa eh. Para may update lang kay Lolo. Lola. Wala na. Tapos na. Yes, tol. Send mo yung alin ko yung send tol. Hayaan mo na yan. Ganyan talaga. Ang live. Saan na yung ano? Labo. Ah, ang dilim. Wait lang. Wait lang muna. Para pumasok, wag kang tamad. Gag. Hindi naman. Nagano lang ako. Sinisipag. Tamad, sinisipag kasi ako. Alam mo naman. Patamsak mga kawaray. Ilan tayo ng TV? Wala na, tapos na. Mana? Inya! Inya! Shout out ka dali. Shout out. Shout out mo na dali. Bisa mo. Iyo pa na ko mag-load please eh. Shout out na. Di mo ganda ka din mo pa. Papasak ko or ako magsisend ng link mo. Ah, sige, sige. Sige, tol. Wala ka na. Ay. Shout out ka dali. Shout out ka dali. Hindi ka dito. Shout out ka. Hindi ka pa natapos. Ah, nakabili na pala akong bagong cellphone. 3 na cellphone namin. Hindi pa nga. Pwede na pang ano. Sa tayo tapos. Pagtanggalan ako nakasaksak ko. Ah, alal. Ano ba yan, marmar? Bawal ang bata, tol. Makulit tong anak ko eh. Hindi mapapalo na yan, YouTube. Yan o.
Meron ako pang pangbigay ayuda sa mga kaibigan ko diyan, mga why. Ay, uroy. Okay. Untog patuloy ang anak ko. Ano, sakit? Hindi na, doon ka muna. Nag-live si Papa. Dali. Doon ka muna kay Mama. Oo. Dandan. Basahin mo, update na nabasa ko yan, tol. Naayos ko na nga yun yung yung sa YT. Kanya na kaya nag-live si Papa. YouTube kasi higaan pa nakatapat. Saan ako sa likod. Pambigay ayuda. Mga kaibigan natin dyan, mga solid. Ano channel? Tamsak lang natin lahat ng mga Dito ka muna. Tulog ka na tayo. wala na, tapos na nga, dahil na. Bagong phone, bago na naman sisirain. Bagong yung cellphone ko, tol. Bagong phone, bagong sisirain na naman. Siyempre, ito basag. Kaya ito, dalawa basag. Paano buwan? Itong isa kong ginagamit, basag din. Ay, kababayan, mix vlog. Si ano to ate? Tol Gilbert to. Kababayan mix vlog. Tol Mark, good evening sa iyo at mega love shout out lahat ng dito, tol. Thank you, Tol Gilbert. Brian Abinal. Kababayan, shout out, tol. Itamsak mo yung tatlong nandun siya. Thank you, tol. Kababayan mix vlog. Si Gilbert to, di ba? Kababayan mix vlog. Sabi kasi ni Madam Helen, mag-update daw ako ng channel ko eh. Yan, nag-update ka naman ako eh. Shamki Mix Vlog. Mega love shout out, tol, evening. Thank you. Shamki Mix Vlog. Sabi kasi ni Madam Helen, mag-update ako sa channel ko eh. Wala sana ako balang mag-live. Kundi sinabi ni Madam, hindi sana ako magla-live. Nakakahiya kasi tumawag po kasi kanina mga kawaray. Si Madam Helen. Alam mo naman, sumusunod tayo sa gusto nun eh. At para sa akin din naman to. Tol Brian, mega love shout out at miss you, tol. Na-miss ka ni Gilbert. Tol, salamat dahil nag-live ka. Tol, salamat dahil nag-live ka. Nakita rin namin uli. Nakita mo rin yung pangit na muka. Thank you, tol, kababayan mix vlog. Si si Borda, kumusta? Parang hindi nag-upload yata yun. Nandito lang kami. Mega love shout out sa'yo, tol, Brian. Sabi ni Shamki Mix Vlog. Patamsak mga kawaray. Minsan lang live. Tol po na natin yan, nagtatago kasi. Shamki, mega love shout out
sabi ni kababayan Mix Vlog. Ha? Ano nito? Lipat mo tong ano lipat mo. Yeah. Ma, pasayo nga. Ay. Itatamsak ko lahat yung mga ano ko, mga alagad. Tamsak sa'yo. Thank you, Shamki Mix Vlog. Ay, Helen Parahi Mix Vlog. Shout out, harang. Ay, harang na. Tamsak host. Thank you, ma'am. Helen Parahi Mix Vlog. Thank you very much po sa pagtawag nyo kanina sa akin. Mega love shout out sa lahat. Ay, kinatay ako, tol ni Lolo. O bakit ka kinatay ni Lolo, tol Brian Abinal? Congrats sa kay Ronnie tuloy, kay AKP Bicolano Vlog sa sa darating niyang sahod. Sana magpamerienda ka naman. Sambutal. Samsak Danhos. Sambutal. Si ata to Si Wolfly. Thank you, tol. Wait lang, magano lang ako. Ano ko lang yung mga ano ko. Mga Ronnie, may na-upload kanina kana hindi sa'yo. Ronnie, may na-upload ka na hindi sa'yo. Hindi, sa kanya lahat yan, madam. Ma'am Helen. Sa kanya po lahat yan. Magaling yung tao na yan 3 million harang. 3 million harang. Kababayan Mix Vlog. Ihanda Hilin Migalab shout out po. Musta po sa kayo? Musta po kayo? Ayan na, ano ko na lahat, tatamsak ko na po yung lahat yung ano ko. Ano ibig sabihin ng harang? Tagal na ako, ang dami ang daming, tamsak 118. Ronnie PM lang ako sa iyo. Ganun talaga madam, pag nagsasahod ka na, saka naman hihigpitan ni YouTube. Ganun ba yun, tol, Ronnie, Tol AKP Bicolano Vlog. Ba't ganito tumayin? Nabagsak ito ulit. Kala ko yung basag ito. Ayan, nagbaba si Brian Abinal ng kanyang bahay. Wow. Sana all. May 166k views. Congrats, tol. Long live. Yung long live pala. Long live. Ganda ng channel nito Baka makapiright tayo. Bawal yan. Mega love shout out sa Team Kaagapay. Thank you po sa Team Kaagapay kasi sinuportahan ako kahit hindi na ako gano'n nag-update sa akin channel. Thank you kay Madam Helen. Kasi nandito lagi tumawag kanina si Madam Helen, nasa palengke po ako, mga kawaray. Sabi ni Ma'am Helen, Mark, baka gusto mo mag-update ng channel mo, gusto mo mag-live ka. Tol, ang pugi natin ngayon Sana all. Nanloko ka pa. Kababayan Mix Vlog. Wala, mature na na nga tayo, tol. Mukha na tayo matanda. Walang copyright yan, tol. Wala bang copyright yun? Sambutal, musta po? Sabi ni Madam Helen. Thank you po sa 161 tamsak. Thank you po sa sumusuporta sa akin. Sambutal, shout out sa iyo, tol.
Di ba si Sambutal, ano to, si ano? Tawag nito, si Will Play. Okay lang yan po, Ma'am Helen. Sana all. Sana all. Kababayan Mix Vlog. Maloko naman talaga to siya. Helen Paray Mix Vlog, 100 thumbs up. Thank you, Madam Helen, sa thumbs up. Suklay tol. Mas lalo kang pupugi. Wag na. Mahirap pag masyadong gwapo. Baka magkagulo ang lupat tsaka langit. Lupat tsaka langit. Ano yun? What? Ikaw, Gates. Kababayan, agoy tol, bigyan ka ng tamsak ni Ma'am Helen. 1 million tamsak ayuda sa'yo. Ang dami nga tol eh. Yun o, 100. Sino pa nagdagdag niyan? Ang dami nyo. Thank you talaga. Minsan lang ako mag-live. Makakatanggap ka ng tamsak, napakarami. 162 tamsak. Haha, kaya sila. Thank you, madam, sa pagsuporta. Wala si Tatay Rani. Dumating imbihos. Okay? Dumating na bahos. Opo, dumating na madam. Imbi ituloy. Dumating na bahos. Ako bigyan nyo. Nako tol. Ekipi ko Lano Vlog. Napakalakas ng channel mo. Malapit ka na. Ayuda ha. Di ba tol, Brian, ang pugin ni host ngayon? Sana all. Sana all. Maloko talaga to si ano. Ba't ganun? Haha, tawa si Madam Helen. Dumating na ba host? Sabi ni Ma'am Helen Mix Vlog. Sabi ni Brian, ako bigyan nyo. Tol, AKP Bicolano Vlog, kahit hindi ka bigyan, solid. Solid yung channel mo. Dating baguhan lang to. Shamki Mix Vlog. Tambay muna sa CP ni live mo. So, thank you po. Shamki Mix Vlog. Kwak. Ay, naku. Oh, naman na. Dito na. Nagwawala yung anak ko ah. Parang ko. Paano yan? Kung ayaw nyo mag-thumbsuck, may dala akong Armalite dito ah. Wala lang tong bala. Kasi naubos na kanina pa. Please lang, mag-thumbsuck na kayo. Oh, magla-live yan si Ronnie, Madam Helen. Alam mo naman si Ronnie. Legendary yan. Grabe ang lakas ng channel ni Ronnie. Sana all maganyan din yung channel ko. Tol, 2022 pa nag-thumbsuck sa'yo. Ganun ba? Sana all. Pumutok bayan, Pumutok bayan tol, parang mas gusto ko pa namang pumalo dyan eh. Pamalo dyan. Di, sakto lang to tol. Pumuputok bayan tol, parang mas gusto ko pa pamalo dyan. Hindi to tol, laruan lang to eh. Wala nga tong bala. Karangking pa yan. Parang si Jappers lang. Shoutout pala kay Kautoy. Yung motor ni Kautoy, sinira ng nagmamaritis lang tayo. Sinira ng Sabukana. Pinagsasaksak. Wag ganon. Si Kautoy hindi naman pinapangalanan yung pangalan eh. Kay Kautoy lang. Mabait si Kautoy pero inano yung niya, yung napanood nyo na yung mga kawaray, yung vlogger na si Kautoy, yung motor niya na tricycle
sisira ng ano, ng vlogger ng Bukana. Ay, tawa si madam. Ha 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 ha. Ang tahimik. Ang gusto mo, sisigaw. Huwag sisigaw. Sambutal, hindi na si Will Play. Boss, ano na? Ano pala? Ay, hindi pala. Hindi ako si Will Play. Boss, hindi pala. Kala ko si ano yun. Si Will Play. Kasi butal din eh. Samuel B. Samuel B. Sorry. Mali. Sabi ni Madam Hel. Ingin ninoknok. Ang pogi ng Buriyas. Ang pogi ng Buriyas, sabi ni Madam Helen. Mix Vlog. Maraming salamat, Team Kaagapay. Kababayan Mix Vlog. Si Samuel B. yan, tol. Yan yung pinakapogi sa GC. GC natin. Yun ba yun? Kala ko si G. Butal to. Sorry. Di magpinsan yan sila ni ano, Samuel B. No. Si J. Butal. Pag umabot ka na ng $100, sigurado revenue na Lolo channel mo. Revenue ni Lolo channel mo. Nare-review no. Samuel B. Pogi og panitan. Pogi apog panitan. Alam ko yung panitan. Balatan yun na no. Sambutal. Yung ano, yung pogi og panitan. Parang ano yun eh. Parang balatan, yung ganon. Ganon ba yun? Balatan. Kasi Bicolano tsaka yung Waray. Hindi magkalayo yung minsan yung salita eh. Parang hawig lang ba? Yung anak mo. Kulit ng bata natin. Dami nanood sa akin iba talaga yung Team Agapay. Yung kay Ma'am Helen. Thank you, Madam Helen. Shout out pala kay ano. Masingit ko lang pala yung kaibigan natin. Si Pobreng Worker, tol. Pobreng Worker, kung nasaan ka man, diyan ka na lang. Tapyasan ba ang buhok ng ganun ba? Ganun ba? Tapyasan buhok, ganun ba? Sabi ko, tol, Pobreng Worker, kung nasaan ka man ngayon, ano, wag ka mamununak kaya nag-live si Papa. Baga magalit si Lolo pa, bawiin tayo ng ano. Diyan ka lang. Ma'am, wala kayo madali. Agoy. Pastilan. Nagla-live si Pobreng Worker, mga kawaray. Panoorin mo muna. Nagla-live si Pobreng Worker sa Facebook lang niya. Friend kami nun eh. Kaya, pag napanood niya to, tol Pobreng Worker, musta ka na kung nasaan ka man, diyan ka na lang. Hindi, joke lang. Hindi rin ako makalimutan yung tao na yun eh. Hehehehe. Ang pinakagwapo ng GC. Hehehe. Sabi ni Madam Helen. Sabay tawa ni Brian Abinal eh. Wala si Borda Vlog TV official. Pamangking ko host si JB Butal Mix Vlog. Ganun ba?
Si Mark Pogi na lahat. Si Mark Pogi sa lahat. Yun talaga. Bolero tong si Brian Abinal eh. Porkit sa sahod na to. Nambubula pa eh. Siya na all. Lakas ng channel mo, tol. Yung ano mo, yung doon sa anong tawag nun? Yung kanta na yon sa grupo nyo. Uy, kababayan, Mex Vlog. Nandiyan pa rin tol. Salamat sa pakaway-kaway, tol. Minsan nakakaano rin, mas maganda pa yung na ano ka lang, comment ka lang. Minsan nakakahiya, parang nahihiya ako ngayon ha. Minsan pag totoo lang talaga mga kawaray, mas tuwing na pinanonood ko si Japper Sniper. Pag nasa tsaka na ano niya ako na pag nagko-comment ako doon, nasya-shoutout ako niyan. Parang lalo akong nagkakaroon ng porsige mag-vlog ulit. Tsaka nung sinabi ni Madam Helen na, Mark, mag-live ka ulit para ano, tulungan kita paano ng channel mo. Kaya ginaganahan ako lalo. Tsaka lalo na may bago akong cellphone. Yeah, kinita sa December. Salamat sa mga bumili. Thank you very much. At sa asawa ko. Yan o. Yaw! Nanonood yan. Thank you, madam, sa pa-heart. Ganun talaga, tol. Kumita lang ako noong December nung ano. Doon ako nakabili ng bagong cellphone. Mamurahin lang din naman to. Talagang 8,000 lang. Oppo B17 yun ba yun? Ay, Oppo ano ba yun? A17 pala mga kawaray. Maganda rin. Magandang pang vlog. Ginamit ko to nung ano, pumunta kami na sa circle nila nanay. Shoutout kay nanay. Nay, manonood ka man. Shoutout sa'yo. Nanonood si nanay, di ba? Sabi ni Brian Abinal, kung ganon kahirap kumuha ng 1K subscriber, ganon din kahirap pag nag-money ka na. Talaga tol, ano nga, yun nga to lang ano eh. Tiyaga lang, kailangan mo. Kaya nga Madam Helen eh. Ma'am Helen, Paramix Vlog, thank you po. Dati nung hindi pa ako nakakuha ng 1K subscriber, parang lagi gusto kong update, mag-live, napakasipag ko, mag-live. Nung nakuha ko na, tsaka monetize na ako, parang, ewan. Totoo nga talaga ang sabi ni, yung kaibigan ko taga doon sa amin, Cantariwis, Tolosa Leyte, si GR. Pag na-monetize ka na, nakakatamad minsan. Lalong pala. Ano ba yan? Ninong Word, musta na? Forever mo. Sabi ni Ma'am Helen, Parahi Mix Vlog. Tol Gilbert, kumusta na ang live? 2023 na. Hindi ka pa rin nag-aasawa. Mag-asawa ka na. Gilbert, mag-asawa ka na. Maiiwanan ka na. Maiiwanan ka ng bangka. Sasahodin ko yan sa YouTube pag pangpuhunan ko yan, pang vlog para sa charity. Thank you. Sana all. Kunin mo ko tol ng videographer. Kahit walang sahod, basta may snack. Ihanda, always happy. Kasi 2023 na, walang pa rin bayarin. Ano? Benan. Bayarin. Benan. Wala ka pa rin benan, tol? Tol, tandaan mo to. Ngayon 2023 magkakasawa ka na. Huwag ka lang pihikan. Baka kasi tol Gilbert, ang tawag nito. Minsan, ang tawag nun ba? Hindi ko, baka mapili ka kasi tol. Yun, mapili. Kaya hindi ka nagkakaroon ng, benan. Benan ba yung hinahanap mo, tol?
Binan lang o mapapangasawa? Wala nga tol, baka mayroon ka dyan. Bigyan mo ko. Oh, okay tol, bigyan kita. Mayroon akong kakilala. 3 anak. Walang asawa. Tol Brian. Sabi ni Mix, kababayan Mix Vlog. Wala tol. Wala tayo ano dyan tol. Agoy. Marami dyan tol. Tingnan mo si Brian Abinal, tanungin mo. Marami din siyang kilala dyan na ano. Dyan lang sa gilid-gilid. Dito sa Novaliches tol, mayroon. May down pa rin. Ano? Down payment agad tol. Nako, kailangan mo magbigay ng 150. Permit. Payment. Payment pala. Payment pala. Kala ko ano. Tawa ng tawa. Wala akong alam dyan tol. Wala ka bang alam yan? Okay. Sorry. Kala ko may alam ka eh. Kababayan Mix Vlog. Si Buba ba? Di ba dumadaan sa inyo yun? Shoutout kay ano, sa mga kasama ko sa vendors. Bangkita Boys, shoutout sa inyo lahat. Mga subscriber natin dyan. Kulit nuk-nuk no? Uy Mark Jun, ginagawa mo. Si Mark lang tol ang nakakaalam dyan kasi siya ang pasimuno. Sana all. Pasimuno. Pasaway ka Brian Abinal ha. Hoy, nandito asawa ko mamaya. Maniwala to. Paniwalain pa naman to. Ganun ba tol Brian? Hindi. Wala. Wala tayong alam dyan. Kaya ikaw, ano, kababayan Mix Vlog, mag-asawa ka na. 2023 na. May iwanan ka, bahala ka. Kailangan mo na magkaroon ng biyanan. Mabait. Supportive. Doon. Lalago ang ano. Biyanan. Biyanan. Asawa ang kailangan yan. Sabi niya biyanan eh. Sabi ni kababayan JS Vlog. Wala pa nga ang biyanan pre. Tol eh. Kailangan daw niya ng biyanan. Agoy sabi ni ano. Sabi ni Agoy tol Brian, wag kang maingay dyan sa asawa ni host. Lagot yan. Lagot ka. Ay, lagot ka. Lagot siguro. Lagot ka. Lagot ka. Oo nga eh. Magulat ka niyan tol pag binana ano? Magulat ka yan tol pag binan niya 4. Yari tayo yan tol. Ang dami naman yung binan. Mahirap na hirap ng panahon ngayon. Hirap maghanap buhay. Matumal na, hindi tulad ng December, napakalakas ang bentahan namin. Tol Mark, nilalaglag ka ni Tol Brian. Hindi yan tol, alam niya ni ano, Brian Abinal. Tsaka alam ng asawa ko yan. Sanay na yan. Tulpo na. Sakalam. Tulpo yan ang sakalam. Patulpo. Wala nga ginagawang kasalanan. Patulpo agad. Ito talaga Brian Abinal. Salamat sa inyo. Brian Abinal. Tsaka si kababayan Mix Vlog. Tsaka sa Madam Helen na andyan. At sa mga kay Shamki. Sa lahat ng team Kaagapay. Wala si tatay ano. Lalo na't kung nandito si Ma'am Ella Marby. May Ella Marby pala doon, no? Ella Marby. Shoutout kay Ma'am Ella Marby nung nag-live ako. Ang dami niya rin binigay sa akin na, ano, na tamsak. Ella Marby, ang tawag ko nun. Ella Marby pala. Pasaway. Tawa si kababayan Mix Vlog. Nabos ka dyan. Pasing muna yan tol sa kalukuhan. Si Ma'am Ella tol.
No? Ito. Ano? Si Ella, ma'am. Ella. Si ma'am Ella. To the moon. Oh! Gandahan ka kasi. Mauntog ka dyan. May pako pa naman dyan, Mark. Dyan. Sabi ni, tawa si, Brian Abinal. Tsaka si Ma'am Helen, sabi ni Ma'am Tawa. Tawa si Madam Helen, tsaka Ninong, sabi niya. Di ba, Brian? Sabay tawa, sabay peace. Kababay, mix vlog. Nak, huwag malikot, Nak. No! Don't open the door! Tol Brian pala. Di ate pag-type. Di ate pag-type. Sabay tawa. Haha, tama ka dyan, tol kababayan. Wala tayo ibang bisita. Ihanda mo po. Ihada? Ha? Ihada. Ihanda yan? Ihada. Hindi mo pa ba tol the moon? To the moon? Ihada. Di pa mo ba na to the moon? Parang Gigi mo. Ihada. Di ko ba Parang Gigi mo na, no? Marmar, yung yari ka dyan, nandiyan mo dyan. Labat tolls. The Sandy tol. Wala ako na sa kasi may tuba mo, dapat may tuba sa Ching! Ching ka na naman, nak. Ching! Ching! Tahimik. Si Mark ang tahimik lang, pero maraming kalukuhan. Kalukuhan. Parang, ang ng mukha ko nag-oily Kiss lang. Pulang mata ko Para akong balisang isda. Wala ba tol? To the sun. Mark, nag-request ka na sa pin mo. Ay, wala pa. Tol Brian Abinal. Hindi ko pa inano. Tsaka wala namang request. Wala pa. Hindi ko pa nakukuha yung requirements ni YouTube. Hindi ko pa nakakuha yung talaga yung requirement niya na $10,000 ba yun? $10,000 ba yun, Tol Brian Abinal? Tagal kaya ako hindi nag-upload. Isang buwan din. Kasi nag-focus nga ako sa pagtinda ng Sabi ko nga mga January na ako or February pag nakabila akong cellphone. Doon ako mag-live ulit. Nag-upload man ako, short video lang Tol. $10 tol, wala pa tol. Tol Brian. Swerte ka nga kasi tsaka magandang mo yung channel mo kasi nakakakuha ka na ng mahigit 100,000 sa views dun sa mo sa channel mo. Yung akin wala pa namang halos nga Ninong sabi ni Ma'am Helen, sabay taba. Wala tol. Kahit nga 200 pesos na wala pa. 100 pa lang yun nung huli kong tingin Tapos biglang bumaba. Nawalan na akong gana nung biglang bumaba nung nung October yata yon. Parang bumaba yung revenue. Tol Brian, palipad ka na. Diyan, sabi ni Kababayan Mix Vlog. Paliparin mo na tol yung kawali tsaka planggana, kasirola, tinidor, platito, lahat ng pwede lumipad. Pati kapitbahay, paliparin na. Yung katabi mo tol, Brian, ipalipad mo na. Ipalipad mo. Yari tayo dyan. Yung katabi niya, asawa niya tol.
Pag pinalipad niya yun, sige, di siya makatabi. Isang oras lang tayo magla-live mga kawaray. Thank you sa inyo ha. Ano na to, naka 40 minutes and 25 seconds. Isang oras lang tayo mag-live para ma-update lang natin yung channel natin kasi sabi ni Ma'am Helen. Mag-update ka naman, Mark. Hindi talaga pumasok yung pobreng worker ah. Chat ko nga. Hindi. Out na yun. Saan ba yung messenger? Ay, sorry tol Brian. Baka hindi ka na niya makalimbangin na. Mamaya. Mamaya niya na. Yari ka dyan. Pag nag-ano ba ako dito? Kukunik ba yun? Doon? Kukunik no? Sabay tawa si Ray. Tol, musta? Musta? Ito, gwapo pa rin. Ito, gwapo pa rin. Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna, dali. Tignan mo kasi. Di mo makita? Di mo. Sumahod ka na ba sa YouTube? Hindi. Naka-live ako. Naka-live. Di mo. Shoutout ka muna. Alam ko sumahod ka na sa YouTube. Shoutout kay pobreng worker. Dakila. Ha? May pupunta ako sa ano mo. Bait lang ha. Wag. Ha? Ngayon lang ako nag-update tol. Na ano lang kita, tinawagan lang kita kasi hindi ka napapasyal. Nandito sila Gilbert. Si Brian Abinal, sila Ma'am Helen. Wala, inaano lang kita. Oo nga. Sinali nga ako ulit. Ni Ma'am Helen. Saan ka na yan, tol? Ha? Andyan na sa ano? Talukan? Andyan ka na pala. Kala ko bang iinom tayo? Saglit lang mga kamaray ha. Sige na mamaya na lang tol. Isang oras lang naman to eh. Mamaya na lang. Sige. Kasi wala sila. Wala, ilan ba na nanonood? Ba't ganun? Hindi mo kita.
Yo. Sumuad na yan. Ayaw lang sabihin. Ayaw man lang mahingian. Wala pa tol, Brian Abinal. Wala pa tayong sahod. Live lang kayo ng live. Mga tol, papasok tayo. Thank you tol, Brian Abinal. Mga tol, sino uli ang mag-i-LS bukas? Hindi ko alam kababayan next vlog kung sino mag-live bukas. Ako, ano lang to na sinabihan lang kasi ako ni ma'am. Tulog na naman yung lobby mo. Babak-bak na katulog na back. Ito dyan na. Naglalive si Papa. Oh. Agoy, tol Mark. Bikini min. Ah, wala. Wala, tol. Aray. Oh, gulong ni Mark. Diyan. Ano kaya, mama? Manood ka muna daw kay mama, dali. Naglalive si Papa. 1 oras lang. Taglit. Kulit ng anak ko. Ano ba yun? Hindi na yung mama, oh. Nanonood din si mama. Dali, manonood din si mama. Hello ka, dali. Hello ka muna. Hello ka muna. Bawal ka sa mga ang bata sa live. Tol Brian time, Pinas na ba yan? Mamaya. Sabi ni Tol kababayan Mix Vlog. Mamaya live ako mga 3 daling araw na ata yun tol. Daling araw yun ah. Sabi ni kababayan Mix Vlog. Tol Brian time Pinas ba yan? Sabay tawa si Brian Abinal. Pasaway ka talaga Brian Abinal. Mag-ano ulit ako, magtatry ulit ako mag-upload ng mga videos doon sa palengke. Hindi ko kasi alam kung anong maganda mga content. Ha? Sarap sana kung nasa probinsya ko talaga, mga kawaray. Marami akong magagawa doon kasi ang dami doon mga ilog eh. Pwedeng gawan, pwedeng gawing mag-content ng mukbang, mamulot ng mga kuhol, sarap nun. Yun naman namimiss ko mga gawin. Yung sa palayan, alam nyo naman yata yung Gilbert Sanggutan vlog eh. Tol, di ba? Yung magano ka sa palayan, yung may may tawag nito, yung may kanal-kanal. Kababayan Mix Vlog. Palaka. Ano yan? Tawa. Tol, thank you tol ah. Malapit-lapit na ako mag-out. Thank you tol kababayan Mix Vlog sa pagsuporta. Ano yan, mga kalabaw? Kalabaw. Sabi ni Brian Abel, mag-vlog ka na ka lang tol, charity, wag mong ibisipin ang manonood, magugulat ka na lang, viral na ang isang video mo. Kaya nga tol eh, kaya minsan gusto ko talaga kaso yung charity ngayon wala pa akong ngayon kasi naubos din ang natin, kinita nung December dahil sa mga bayarin nating utang, alam naman ng mga businessman dyan, ang mga nakakaalam na naghanap buhay. Pag may mga talaga may utang, mahirap palagoy ng pera at may binabayaran ka. Shamki Mix Vlog, correct ka dyan tol, ka dyan Brian. Oo nga eh, sabi nga ni Brian Abilan, tama nga yan. Oo nga eh, nagulat nga rin ako tol nung yung kay yung sa isa pa lang naman nagbabayaral ng ko. Parang hindi naman viral yan. Talagang na-disgrasya lang na umabot ng 5K.
Kababayan Mix Vlog. Ako mga tol, ayaw kong mag-vlog ng charity kasi ako unang tumutulo luha. Tumutulo luha. Ganun mo yun? Di naman tol. Di naman siguro. May pera pala to di ba? Mamain. Yung ano? Yung try ko nga, super shatter. Try ko lang. ₱250 na mayroon laman. Try ko nga mga kawaray, lagyan natin ng ano. Ako lang mag-sponsor. Super chatter. Try lang natin maranasan kahit sa sariling bulsa ko. Ayan na. Maglalagay tayo. Password. Ano ang password ko? Try ko nga lang. Diyan lang kayo mga kawaray, may ginagawa lang. May tinatry lang ako. Tol, Brian, kasi mahina ang loob ko sa mga charity talaga. Ganun ba yung kababayan Mix Vlog? Ay, nako. Ano ba yung nangyayari sa ano? What's wrong? Here I am. Bawasan mo yun, kaya mag-ano yung ano. Gumagaya dyan. Baka maka-copyright ako. Ganun, hindi ko makita yung ano nila. No? Paano na yun? Di ba may isa? 21. Dami palang process to. Bakit yung iba nagbablog sa kalukuhan, kumikita, pero hindi naman nila pinamimigay sa mahirap? Oo nga tol eh. Swerte nga ng mga yun ano. Success. Swerte nga nila eh. Your payment. Meron na yata. Wow! Yun! Diba? Oh, mga kawaray. May nagpalipad. Si Mark Joe Waray TV. Salamat sa iyo, Mark Joe Waray TV, sa palipad mo. Oh, naranasan ko na magpalipad. Tol, oh, di ba Tol Goldberg? Sabi mo magpalipad ka na, kababayan, Brian Abinal. Ngayon may nagpalipad, Tol. Nakita mo? Nagpalipad si Mark Joe Waray TV. May nagpalipad. Oh, di ba may 24 pesos na ako? Thank you sa nagpalipad ng ano. May nagpalipad. Bukas na yan, Tol. $10 na yan kasi may pumasok na 24. Oo nga, Tol, meron galing sa akin. Trinay ko lang, Tol.
Baka sakali, kasi may laman to eh. May laman to. Gcash. Sabi niya ano. Subukan yung mag-vlog tapos bukal na puso nyo. Sobrang gaan ng pakiramdam mo nga tol eh. Kaya nga masarap sa pakiramdam yung tumutulong. Lalo na yung tinulungan mo si kuya, yung nag-aasin. Ganda ng views mo dun, di ba? Solid ka talaga. Good luck, good luck. O tol, sure yan. Sure na yan. Ganun ba? Naranasan ko din sa wakas. Galing ano. Ganun pala yun. Butal lang yun, Main eh. Butal. Ayun oh. Thank you. Bakit ganun? Wala, may tinignan lang ako. Hunter, alam mo. Tinry ko nga kung paano bang ano mag ano. Ganun lang pala yun. Tinry ko lang mga kore kung paano ano palipad. Ganun pala yung mga ginagawa ng mga ano super shatter. Ngayon alam ko na kung paano mag ano. Pinapanood ba yan sa papi mo? Walang boses? Ano si papa mo eh? Pwede may boses. Pag hindi pa to live ka lang ulit tapos 100 palipad mo para no? Pag hindi pa tol, live ka ulit tapos 100 palipad mo para maka-request ka ng pintol. Ganun ba yun tol? Kailangan, ang laki kasi ng ano eh. Kailangan ni YT. Kailangan ng ano talaga. Ano, galit ka na? Walang boses? Hindi ka tapos si papa eh. Isang oras lang naman to. Hindi ka tapos yung nilalaban. Walang boses? Saan na yun? Sira? Ba't ganun? That's... Hindi lumalabas yung ano nila dito. Ay, siya. Hindi nga. Ayaw ko. Lumabas ko rin ako. Lumabas pag may na ano, nagko-comment. Yan. $10 lang yan, tol. Yung ganyan, yung ano, $10 ba yan? $10 ba yung ano? Oo. Ewan ko. Ano? Uy, huwag mo nang bakbakin yung labi mo. Sa iyo, tol, ano na tawag nito? Nagagawa ka na ng bank account, tol Brian Abinal. Kasi pag totoo nga yan mga kawaray, pag may nagpapalipad, si Buwana tol, ginamit ko. Ganun ba? Maganda yung tol, si Buwana. Doon naman talaga minsan eh. Mayroon akong ano sa Cebuana.
Meron akong ID ng Cebuana, kaso wala lang laman. Malaki din ang ano dun eh. Yung Cebuana, maganda rin ang proseso dun, tsaka maganda yung ano, kalakaran. Kailan daw darating tol yung ano mo? Kasi ang ganda ang ganda ng views mo kasi doon sa tugtog kanta. Umabot ang 164k. Kaloko, hindi pwede. Pero pumasok naman. Sabi ni Brian. Kaloko, hindi pwede pero pumasok naman. Mag-live ka din tol. Tol Brian Abinal. Lang. Dagdag to sa revenue. Tingnan ko nga yung revenue kung nadagdagan. Pero andito ba ba? Wala na. Inano mo? Yung ano, studio? Wala na ata, binura mo. Ito pa. Ay, install. Doon na lang ako sa isa. Pinadala sa sahod ko doon, tol. Kaso baka 27 pang papasok yun sa ATM ko. Ganyan ba, tol? Thank you. Nag-ano paano ang proseso, tol? Pag halimbawang, na malapit ka na sa sahod, may bibigay si Google na pin, ganyan ba? O ikaw magre-request? Tol Brian Abinal. Inasa ko na sa GC yun. Hindi kasi ako nakapag-active dun eh. Kaya madalang na ako makaano. Ganda kasi ng channel mo kasi tol. Kaya mabilis lumago yung ano mo. Tol Brian Abinal, thank you very much Mag-out na ako. Matulog na kami. Anong oras na? Thank you, maraming salamat sa panunod. Tsaka sa aking kaagapay, kay Ma'am Helen. Kay kababayan GS Vlog. Kay Ma'am Shamki. Kay Samuel B. Thank you sa inyong lahat. Sa team kaagapay. Thank you very much. Yung $10 yun, tol. $10. Yun ang paraan para ma-verify ang account. Ganun ba yun? $10 lang ba yun, tol? O 10,000? $10 lang daw? $10? Ha? Yung $10 yun, tol. Yun yung paraan para ma-verify ang account mo. Ganun ba yun? Hindi ko kasi pa yan tol eh. Ma'am Helen, Brian, baka naman yayaman ka na. Di mo na kami makita. Baka ka makilala. Di yan, Ma'am Helen. Tandaan nyo mga kawaray. Once na sumahod kayo sa channel nyo, hindi nyo makakalimutan yung mga supporter at yung naging kaibigan natin sa mga larangan ng pag-YouTube. Kasi doon din kayo kumukuha ng pangsahod. Tol, 10 lang yun. Kaya pag nagpalipad ka na ng 100, sure na yan, makaka-request ka na. Ganun ba yun, tol? 100? 100 lang ba? Baka 500 kaya. No, para maano. Ganon din naman yun. Ako mapupunta rin naman sa akin yun eh. Paliparan ko kaya ng 500 to. May Gcash naman ako eh. Through Gcash lang naman ang pagpapalipad eh.
Paliparan ko kaya to ng 5,000, 500. Brian, ganun yun dati. Tinulungan mo ko. Pagka ma-open. Ganun ba yun, ma'am? Hindi naman siguro yan, ma'am. Ikaw, tol, para ma-pin muni na may, ano naman yan? Muni ka naman. Para, tol, para sa pin mo naman yan. Oo nga, tol, para makuha ko yung request yung sinasabi mo para maturuan mo. Palipad ako sa'yo sa susunod. Ma'am Helen para Mix Vlog, thank you very much po. Sana all. Mapalipad si Ma'am Helen. Gusto ko nga to anuhan para makuha ko yung pin. Makapag tayo request kay YouTube. Pag ako nag-live, palipad ka, madam. Sabi ni Ma'am Brian Abinal, pag ako nag-live, magpalipad ka, madam. Ay, magpapalipad yan si madam. Unahan ko muna si madam magpalipad. Palipad na ako ng 20 pesos. Malaking bagay na yun, tol. Okay, dyan. Na-play ko na yung video mo. Mark. Thank you, ma'am. Salamat po sa suporta. Maraming salamat. Kahit magkano, tol. Oo, tol. Basta mag-live ka lang. Through Gcash lang naman Sige, mag-live ka bukas. Bigyan kita. Pero utang yun. Tol Brian Abinal, utang yun ha. Utang. Bayaran mo rin magsahod mo. Taway tao. Pauna pa yan. Tamsak tapos dollar na. Sana. Unahan ko yan si Ma'am Helen. Pag nag-live ko, magpalipad ako ng 10,000 pesos. 20 lang. 30. Yun ang butal dito sa Gcash ko Brian. Sabi ni Ma'am Helen. Tawa si Ma'am Helen sa'yo, tol. Oo nga, tol. Mag-live ka bukas. Bigyan kita. Pag tayo lang din magbigayan ako. Kaya natin yung paano natin, channel natin. Iba rin si Ma'am Helen kasi si Madam Helen maghatak ng mga niya. Nakaka-inspire. Iba yung mukha ko dito sa kabila. Tinatok ko. Tingnan ko. Gulat ka no? Ang ganda sana yung yung talaga may mic ka. Brian, live ka na kasi. Bukas daw, ma'am, magla-live si Brian. Basta, tol, pinalipadan mo na yung 100 para sa pin mo. Masarap yung tipong may dumating sa iyo na galing kay YouTube. Oo nga, tol Sarap talaga ang pakiramdam pag nung tinignan ko, tol, nung ko, umabot ng yung tinuro mo sa akin. Tapos nung tinignan ko yung revenue ko, 10 lang. 20 lang pala. Sige, bukas live ako. Baha, gabi, umayos kayo. Oo, tol. Nabala. May bakante pa dito. Paliparin kita. Paliliparin kita, tol. Paliparan kita, tol. Sa lang, konti lang. Yung tama lang, yung hindi naman ganun kalaki. Di ba meron dito yung mga dito sa super chatter. Yan. Kasi ito yung super chatter na to, ito yung nagiging daan sa paano ka masya-shoutout. Ito, pinakamalaki, magkano nga pinakamalaki dito? May 50 pa nga Ito yung dilaw, maganda to, 250. Yung pula pala yung pinakamalaki, 1,250. 500. Gusto mo to, tol, yung 500? Yan, yung 500 yung dilaw, gusto mo? Ha? Yan kay Ma'am Helen. Palipad yan, dilaw.
Ito lang kaya ko tol, yung ito, yung call. Yung call. Yan, yung call. Yan. Yan lang kaya ko ibigay sa'yo. Hindi pa naman tayo sumasahod eh. Tawa si, ano, sabi niya, ano, Brian Abil, yung address mo tol, bago kayo mag-request ng pin yung address, ayusin nyo tapos yung number nyo para sa mabilis na dumating ang number ng bahay. Huwag nyo kalimutan. Oh, mayroon yun tol, nakaano na yun. Nailagay ko yun dun nung gumawa, nung inayos ko yung ano ko pin. Ibigay mo sa Gcash mo, Ronnie. Direct na agad. Baliparan mo na lang, ma'am. Tawa si, ano, si Brian Abinal. Paano yan mga kawaray? Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking live ngayon. Kala Ma'am Helen, kala Gilbert Sanggutan Vlog, kay Brian Abinal, AKP Bicolano Vlog, sa Shamki, kay Sam Melby, sa lahat po ng team Kaagapay, maraming salamat po. Kasi sa akin nakatatlong request ako, kaloko-loko, wala pag-asa. Ganun ba? Thank you very much sa inyo. Mag-out na po ako mga kawaray. Thank you very much. I love you. See you on next live. Thank you ma'am. Ma'am Helen, thank you po. Maraming salamat. Thank you po. Thank you, mabuhay kayo. Sana lumago yung channel nyo po. Dito lang kami. Yung mga tinulungan nyo, susuportahan ka namin. Bawi-bawi lang po. Thank you po ma'am. Bye tol. Maraming salamat ma'am Helen. Thank you po. God bless. Sige po, God bless. Thank you ma'am. Maraming salamat po sa thumbs up. Thank you very much. I love you all. Thank you.